Good morning class. Our topic for today is the theory of errors in observations. So ngayon pag-uusapan natin yung errors, the different types of errors, its sources, and kung paano natin kino-consider yung total error kapag nag-accumulate na sila. No? So in different ways kung paano nagpa-propagate yung ating mga errors. Okay, ayan. So, for the introduction, sabi dito, good observations require a combination of human skill. Siyempre, dapat marunong ka, di ba? Na yung halimbawa sa mga measurements, di ba, dapat marunong kang gumamit na instrument, dapat alam mo yung procedure, dapat alam mo kung ano yung ginagawa mo, no? And at the same time, mahalaga din yung mechanical equipment. Siyempre, kahit gaano kang kagaling, kung yung equipment mo ay hindi accurate yung yung reading, hindi rin talaga makakakuha ng maayos na na value ng mga distances or other data na kailangan makuha, no? And applied with the utmost judgment. And so, however, no matter how carefully made, observations are never exact. And so this is the first principle na walang observations na perfect. Okay, palaging magkakaroon ng error. And sabi nga dito, it always contains errors. And so, surveyors should thoroughly understand the different kinds of errors na pwede mo ma-encounter, their sources, yung mga mga pinanggalingan, paano sila mangyayari, and the expected magnitudes under varying conditions, kung gaano kalaki yung ina-expect natin. Okay, and their manner of propagation, if ever more than one ang gagawin mo or i-measure mo. Halimbawa, meron tayong line na mahaba, di ba? Tapos hahatiin mo sa mga parts. Halimbawa, ito yung total line, hatiin natin sa mga parts. Okay, syempre kapag kinuha mo yung average length nito, di ba, may error yon. Ito din may error, ito din may error, ito din may error. Pag sumasamahin mo yan, ngayon ano yung total error? Di ba? So mamaya pag-uusapan natin yan sa dulong part. Yeah, so surveyors must be capable of assessing the magnitude of errors in their observations so that either their acceptability can be verified or if necessary, new ones made. Yeah, so meron tayong mamaya pag-uusapan mga different measurements na ginagamit natin to consider kung ano yung acceptable or hindi. Parang halimbawa pag-uusapan natin yung mga standard deviation, mga 90% error, 95% error. Now, if ever na masyado siyang malaki kumpara doon sa isa-set nyo na standards for acceptability, then ibig sabihin medyo pangit yung data natin, edi uulitin natin. Pero if pasok naman siya doon sa sa inyong mga conditions, mga requirements for accuracy, then pwede na siya. Okay, mamaya natin pag-usapan yung mga yon. And so define muna natin, no? We have the different ways kung paano natin sinasabi na okay yung data. No? We have the precision and accuracy. And so precision is the closeness of one measurement to another. Accuracy is the degree of perfection obtained in the measurement. And so sa visual sa kung titingnan natin visually. Okay, this is a precise na kumbaga sa darts, di ba? Ito precise ito. Bakit precise? Magkakalapit eh. Pero hindi accurate kasi malayo siya doon sa bullseye. Ito naman, wala, di ba? Hindi siya precise, hindi rin accurate. Kalat-kalat na nga, malayo pa sa bullseye. Ito, this is a precise and accurate data. Okay, here's another figure. Ito, low accuracy. Okay, low precision, kalat-kalat. Low accuracy, high precision. Magkakadikit, no? Halos ito lang yung tinamaan niya, pero mali. Parang ganun. So, tama yung, kumbaga magkakalapit data mo, pero mali. Dito naman, high accuracy, malapit sa gitna, pero medyo kalat-kalat. No? Pero malapit doon sa tamang value. Ito naman, high accuracy, high precision, malapit, tsaka tama. And as much as possible, no, we are trying to get this data. Okay? Yung high accuracy, high precision, ito yung dapat natin. Pero ang sabi, no, if ever na, ang problema kasi, theory of error. So, hindi natin alam kung ano yung tunay na value. Kasi nga, it is never known eh. Mamaya pag-usapan natin, the true value is never known. Okay, so wala kang basis na, ito yung tama. Walang ganun. Okay, so as much as possible daw, ang gusto na lang natin is, kung hindi natin makuha itong high accuracy, high precision, at least yung high precision. Okay? At least ito. Okay, visually, hindi siya maganda tingnan, pero the idea dito is that hindi mo naman malalaman kung ano yung tama eh. Yung as in yung perfectly tama. Hindi mo naman malalaman yun eh. Pero malalaman mo na malamang na tama ka kung yung mga measurements na ginawa mo ng paulit-ulit ay pare-parehas or magkakalapit. Kaya halimbawa, yung distance na nakuha mo, 70.1, tapos sunod 70, tapos sunod 70.1 ulit, tapos 70.15. Ito pwede ito. Okay, bakit? Kasi paulit-ulit mo siyang ginawa, di ba? Tapos magkakalapit lang. Okay, more likely, yung tunay na value niya, around dito. Okay, this is a precise data.
Okay, ngayon, paano siya magiging tawag dito, paano siya magiging malayo sa tunay na value? Ang reason lang naman nun ay pwede mangyari yun kung yung instrument mo ay pangit. Kunyari, hindi calibrated yung measurement mo, then precise talaga yung makukuha mo, pero malayo sa tunay na value. Pero provided that the instrument is okay and yung procedure mo is okay din, tapos nakakuha ka ng precise na data, then more likely ito na yung nandito na yung malapit nandito yung true value niya. Okay? Ayan, so hopefully na-gets yan, no? Kapag hindi niya na-gets, ulitin niya na lang. Okay, basta ayan nga, kailangan natin ng precise. Okay? It is correct, it should be correct, provided that the instrument na ginamit mo is calibrated, na tama yung mga data na binibigay niya sa'yo. Okay, ayun siya. Next, we have the different observations. We have the direct, we have the indirect. Direct, yan yung mga examples, yan yung mga diretso. Yung pagka nilatag mo, binasa mo, yun na yung measurement. Di ba? Like using a taping, di ba? Pagka nagagamit ka ng tape, di ba? Ilalatag mo, babasahin mo, yun na, may measurement ka na. Protractor, kapag kakuha ka ng angle, di ba? Ilalatag mo doon, di ba? I-align mo sa lines, di ba? I-ano mo sa papel, di ba? Tapos babasahin mo yung angle, tapos yun na, may angle ka na. Sa total station din, no, kapag inikot mo yung total station, makikita mo doon may reading doon ng angle, may binibigay na agad sa'yo. Direct yun. Kumbaga, doon sa procedure na yun, nakukuha mo na agad kung ano yung data na kailangan mo. Pagkuha ng angle, pagkuha ng distance, yun. Direct ang tawag doon. Ngayon, ang indirect naman, ang example nito is using trigonometry for solving a distance. Halimbawa, doon sa napag-usapan natin sa stadia, di ba? Kung naalala mo, ang nakuha natin na distance doon is yung inclined. Ngayon, kung concern ka sa vertical distance and horizontal distance, di ba? We apply trigonometry. Sine for VD, cosine for HD, kung ito yung angle mo. Kapag ito yung angle mo, edi medyo iibahin mo lang ng unti, no? So, magbabago lang yung trigonometric functions mo. And yun nga, sa Kotowa lang naman yun, no? You should know that already. Okay, so, hindi na natin masyadong i-focus yun sa Kotowa. Okay, pero kung may tanong ka about that, edi pwede nating discuss through consultation or chat mo na lang na para ma-discuss natin. Okay, pero yun nga, I'm assuming na okay na tayo dito kasi na kayo, no? Tapos na dapat kayo dun. Anyway, ayun nga. Error. Ayan. So, error is the difference between an observed value for a quantity and its true value. So, yung difference ng tama at saka doon sa nakuha mo, yun yung error. Okay? Ito yung mga idea natin. Okay? Ito yung principles natin when it comes to theory of observations or theory of errors. Okay? No observation is exact. Lahat ng measurement may error. Yan, magka-connect yan. Walang exact. So, kung wala exact, ibig sabihin lahat may error. Okay? The true value is never known. Hindi mo masabi perfectly kung ano yung distance or kung ano man yung data nung kinukuha mo. Okay? Kasi ang alam lang natin is yung makukuha natin. Okay? Yung data na mara-record natin. Pero every time na kukunin mo yung data, makikita mo pa ulit-ulit yan, mag-iiba yung data na makukuha mo. Pero magkakalapit. Okay, bakit nagkakaroon ng ganun? Kasi nga may error. Mamaya pag-usapan natin different types of errors. Okay, the exact error present is always known. You can compute the error. Okay? Sabi dito, no measurement can be free of error. The true value is determined statistically. Walang perfect. Hindi pwede kang makakuha ng, kunyari, mineasure mo, tapos yun yan, perfect. Hindi. Okay? Meron lang statistically correct na true na value. Parang ganun. Kumbaga, ginagamit natin, ina-assume natin that this value is the correct value, that this value is the true value through statistics. Kapag marami tayong data na kinuha natin ng paulit-ulit. Okay? And yung tawag doon ay mamaya pag-usapan natin, that is called the MPV, most probable value. Pinakamalamang na kung ano man yung value niya, yun siya, malapit siya doon. So, yun yung MPV. Mamaya pag-usapan pa natin. Yeah, so we have different sources, natural, instrumental, personal. Natural from the nature, wind, kapag umahangin, di ba? Pagka temperature affects the instruments, halimbawa sa taping, pagka mainit, mahaba yung tape, di ba? Kasi nag-elongate, di ba? Alam niyo naman sa physics, di ba? Kapag ang material nainitan, di ba? Lumalaki yung na-iset yung molecules, no? So nangyari yung niya sa macro scale niya, humahaba siya. Okay? Instrumental errors kapag yung problema sa instrument mismo, kapag halimbawa yung tape mo bali-baliko, di ba? Kinked. Di ba? Yung kumbaga hindi na siya okay. O kaya ang ni-layout mo siya sa uneven ground.
O kaya yung tape mo may may gupit-gupit na, yung mga luma na. Minsan nagiging parang siya, parang bacon kapag luma na, may may pa-curve-curve na siya. And so instrumental errors. Personal errors, ito naman dahil sa'yo. Okay, example is an observed value of horizontal angles if the vertical crosshair is not aligned perfectly on the target. Halimbawa, mag-measure ka ng horizontal angles, no? So, yung target nun, di ba, ito yung sa sight mo, sa telescope ng theodolite mo or transit or siguro total station. Kasi mo yun eh. Yung target mo, syempre, dapat naka-align dito. Ngayon, halimbawa, careless ka, sabi mo, nung nakita mo sa telescope, sige, okay na yan. Pero yung target mo nandito. Pero dito dapat siya naka-align. So, anong mangyayari? Di ba? Hindi accurate. Merong few seconds ng angle. May few seconds ng angle na error. Di ba? Hindi perfect. Kasi nga, hindi mo siya ginawa ng tama. And kapag ikaw may problema, personal errors yan. Okay, ayan. So, types of errors naman, we have the systematic or cumulative and the accidental or random. Systematic or cumulative, errors that occur each time a measurement is made. So, ibig sabihin, paulit-ulit ito. Kaya siya cumulative, o kaya siya systematic kasi kasama siya sa sistema, kasama siya doon sa procedure. Bawat gawin mo siya, bawat measurement na gagawin mo, merong ganito, systematic errors. This is cumulative dahil paulit-ulit, kumbaga paulit-ulit mo siyang ginagawa, so dumadagdag. Cumulative ang tawag doon. Ngayon, accidental or random, ito ay caused by other factors beyond the control of the observation. So for example, nun? Halimbawa, nagbe-measure ka, tapos biglang humangin. Di ba? Di mo na-control yun. Okay, so kapag ka humangin, di ba, nagbabasa ka, humangin, gumalaw ng unti instrument mo, especially doon sa theodolite and total station, sobrang sensitive nun. Konting hangin lang yun, mayroong gagalaw na nun, few seconds na agad yun sa data natin for the angles. Okay, so halimbawa din minsan pagka nilatag mo siya sa unstable ground, halimbawa pinatong mo siya sa madamo-damong lugar. Di ba? Kapag madamo-damo, di malambot lang yung damo-damo, di ba? So ang mangyari kapag minsan kapag matagal na nakalagay doon yung instrument mo, nangyari lumulubog yung mga niya, yung mga paa niya, yung tripod. Okay, so ano nangyari? Minsan nagiging nakaayos siya nung una, tapos pagbalik mo, hindi na. Yung bubble, hindi na nakasentro. Tapos minsan, hindi mo na mapapansin, hindi na pala siya nakasentro. Tapos nag-measure ka, hindi may problema na. Di ba? Error na ulit yun, di ba? Ang problema dito, accidental or random, hindi natin to napapansin, no? Hindi natin siya mako-compute. Katulad doon, hinangin. Paano mo naman i-correct yung error because of hangin? Di ba? Wala tayong correction for that. So, ayan, mga accidental or random na yan. Ang okay dito, una, hindi natin siya kaya compute, pero parang okay lang, parang ganun. Kasi these errors tend to a certain degree to cancel each other. Kaya problema lang to compensate for each other pag nagsama sila, no? Kasi minsan opposite direction sila eh. Kaya parang ganun. Minsan ang effect niya kukulangin, minsan naman sosobrahan. So pag nagsabay yung dalawang error na yun, di ba, nagka-cancel sila. Ang problema pag nagsabay. Okay, pero yung mga ganun, hindi na natin siya concern kasi hindi natin siya kaya i-correct eh kasi nga accidental nga eh, di ba? Hindi mo alam eh. So yung mga ganun. Yan. Ito naman yung mistakes. Okay? The difference between errors and mistakes is that errors are nag-o-occur siya dahil natural siya eh. Ganun talaga eh. May error talaga eh. Kaya ang mistake naman, ito yung nagkamali. Hindi tinuturing na error yung nagkamali ka. Okay? Na halimbawa, yung mistakes, yung nagkamali dahil halimbawa, misunderstanding of the problem, hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo. Di ba? Carelessness. Yung halimbawa, nagre-record ka ng data, dapat ang nakalagay 76. Kaso, nasulat mo, 66. Mga ganyan, 10 meters agad yan. Kunyari, in meters ito. So, 10 meters difference agad yan. Fatigue, pag tinatamad ka na, syempre, wala ka na sa wisyo, di ba? Minsan, di ba? Pagka nagre-record ng data, mali-mali na yung nasusulat. Minsan, ang nabasa mo, 8. Nasulat mo, 3. Mga ganyan, kasi magkamukha naman. Kaya, pina-record mo sa, sa ka-groupmate mo, sabi nyo, yung ang reading natin, 0.617. Tapos pagkakarinig niya 617, kaso nasulat niya 671. Yan, mistakes yung mga yan. Okay? Yan, so ano pa ba, miscommunication? Ayun nga, pagka nagkamali ng sabi, minsan naman tama sabi, mali na isulat.
or poor judgment kapag hindi mo alam na yung kumbaga, okay na yan. Ganun. Mali yung data, tapos sabi mo, okay na yan. Hindi pwedeng okay na yan. Case of saying, which we are concerned about the accuracy, di ba? Dapat okay yung data natin. Accuracy and precision. And next we have the, sabi dito, large mistakes are not considered in succeeding discussions of errors. Bakit? Bakit hindi natin consider yung mistakes? Kasi una pa lang, dapat madedetect mo na yan. Di ba? It is detected by careful and systematic checking of all work and eliminated by repeating some or all of the measurements. Hindi tayo mag-accept ng isang data lang. Halimbawa, na-measure mo, unang try mo, 70. Hindi pwede na yun na yun. Hindi pwede. Kasi paano kung mali ito? Paano kung ano pala siya, nagkamali ka lang ng basa? Paano kung 60 pala talaga siya? Di ba? Hindi mo malalaman na mali siya kung wala kang pangalawang data. Di ba? So you should try it for the second time. So kapag ano ka mo, next trial mo, 70.1. No, ito, more likely, pwede na siya. No? Nandun na siya, around 70 something ang value niya. Okay, pero halimbawa, first trial mo 70, tapos second trial mo, nakuha mo, sabihin natin, 64. 6 meter difference, malaki to. Di ba? Parang 10% yung error, di ba? So, malaki to. Kapag ganito, ang gagawin natin, i-repeat natin. Kuha tayo ng third trial. Kunyari, third trial, nakuha mo 65. Malamang, at malapit dito yung tama. Mali ito. Diba? So, i-eliminate natin to. Hindi natin ito i-consider. Tapos, try ka ng pang-apat. Pang-apat mo, nakuha mo 64.5. Oh, medyo kalat-kalat pa. So, try ka pa ng iba pa. Diba? Pero around dito na yung value niya. Diba? Malalaman mo na mali yung measurement kung masyado siyang malayo doon sa iba mong nakuha. If a sufficient number of observations of a quantity is available or are available, the widely divergent result may be discarded. Halimbawa nga ito, 64, 65, 64.5, tapos meron ka 70, pwede mo itong i-neglect. Kasi masyado siyang malayo eh. More likely, may mistake ka dito. Di ba? Baka mamaya, hindi ka naman nag-start doon sa starting line mo. Kunyari, ito, start, end, tapos nilatag mo yung tape, tapos kakahila mo, yung starting mo, nahigit na, napunta na dito yung mo, yung initial, yung other end ng tape mo. Mga ganun, di ba? Tapos yung marami ng save. Mga ganun bagay, di ba? So maraming reasons ba't nagkakaroon ng mistake. Okay, pero ayun nga, mistakes, hindi siya kasama sa computation natin because it should be prevented, no? Prevented by having another set of data. Hindi pwedeng isa lang yung data natin. Okay? Next, we have the, ano pa ba? Yun lang, no, sa mistakes. Next, you have the theory of probability. No? Probability, ito yung sa chances, mga ganyan. Okay, so it is defined as the number of times something will probably occur over the range of possibilities of occurrences. Gaano kalaki yung chance na mangyari siya. Okay, yun yung parang sa layman's term ng ng probability. Okay, ito I believe meron tong may other course dito specific for this one, and this is under the statistics. Okay, so by applying the principle of probability, measurement containing accidental errors can be or may be adjusted. Okay, yung accidental, tawag dito, i-adjust meaning hindi siya i-correct, no? I-adjust ibig sabihin parang mako-consider natin kung may mga accidental or random na nangyari. So if merong mga ganun na na kumbaga kalat-kalat masyado yung data natin, we can neglect the data tapos we can consider getting another set of data. Okay? Or kunyari na consider natin na based on the computation mayroong mga widely divergent na na data, we can yung nga sabi nga dito i-neglect, we can discard yung mga data na widely divergent kasi more likely yung mga yan ay mga may errors na hindi natin alam or mistakes na hindi natin alam, so we can remove those data. Okay, so general laws, so small errors occur, merong mga errors na maliliit, madalas nangyayari yan, madalas nare-record natin. Okay, kung magkaroon man ng malaki, bihirang-bihira. Okay, general laws, no, based on statistics. Next, we have positive and negative errors of the same magnitude occur with equal frequency. So halimbawa, ito yung true value. Wait lang .
And going back, and sorry may maingay. And so halimbawa ito yung true value which is never known, di natin alam pero we can determine this or we can estimate this through the use of probability nga, di ba? We will use statistics for this one. Halimbawa ito yung true value. The chance that you can get a value, halimbawa may error ka, nakuha mo, from the true value, lagpas ka ng 0.05. The chance na sumobra ka ng 0.05 at yung chance na kulangin ka ng 0.05 ay equal. Okay, there's equal chance na makakuha ka ng positive tsaka negative. Same magnitude, equal frequency. Okay, same chances of occurring. Okay, so next we have the large errors. And so large errors are probably mistakes rather than random errors. Okay, so large errors like nagkamali ka ng sulat, nabaliktad mo yung digits, ganyan. Di ba, nagkamali ka ng basa. Kapag masyadong malaki, more likely, hindi siya error. Okay, ang tawag sa kanya ay mistake dahil ang errors usually kung halimbawa error dahil hinangin or error dahil nagsettle yung lupa or kung ano man. Okay, so yun ay mga usually maliliit lang. Hindi ka naman magkakaroon ng error na 1 meter dahil lang hinangin yung yung instrument mo, di ba? Especially kapag maliliit lang yung distances. Hindi mangyayari yun. So yung errors natin usually decimals lang. 0.0 something, 0 point something, mga ganun lang. Nasa centimeters lang, centimeters to millimeters kung mga distances. Okay, kapag angles sa seconds lang. Kapag degrees na yung problema sa angles mo, malaki-laki na yun. Especially kung theodolite uh, or total station ang gamit natin. So medyo may problema na dun. And ito na mga statistical terms na. We have the most probable value, di ba? It is known as the arithmetic mean. Most probable value is the average, no? Yung sabi nga natin, di ba? Hindi pwede na isa lang yung data. Kasi halimbawa nga, meron ka 70, sabihin natin 70.1 to 70 ulit. Tapos you have 70.2. Halimbawa, ito yung data. Okay, so magkakalapit, so precise siya. Provided that okay yung instrument natin, then more likely ito na yung tama. Malapit dito yung tama. Okay, ang tanong dyan, ano dito sa apat yung tama? Di ba? Hindi mo pwede sabihin, ito sa 17 tama or sa 70.1 yung tama. Hindi ganoon. Okay, we determine the most probable value by getting the average. In this case, 70, 70.1, 70, 70.2. You will get a 70 point something. 70 point something. 70.075. Correct me if I'm wrong na lang, no? And so, double check na lang. Tinansya ko lang eh. Okay, pero anyway, ayun lang. Get the average, that is the MPV. And the MPV is considered as the true value in our computation. Okay, it is assumed to be the true value. So kapag ka tinanong ka ng what is the length of something, halimbawa ito yung data, distance from A to B. Yeah, what is the distance from A to B? That will be 70.075. Okay, so ganun siya. Yeah, so this can be calculated if redundant. Ibig sabihin na redundant, pangalawang beses, pangatlong beses, pangapat. Kumaga, ulit na measurement. Hindi ka makakuha ng MPV kung isa lang yung data mo. Di ba? So, ayun nga, basic principle natin, hindi tayo tatanggap na isang data lang, dapat 2 or more para makuha natin yung most probable value. Okay, to get the most probable value and at the same time to determine kung merong mistakes. Okay, which is it should be detected before the computation. Residuals, ito naman ay difference between the most probable value and any observed value of a quantity. Okay, so kung tutuusin, kapag ka nag-discuss tayo ng errors, ang inaano talaga natin doon, ang nakakompute natin ay residual. Okay, residual is the difference between the MPV and the observed value. Yung error, that is from the true value and the observed value. So, yung difference nilang dalawa, no? Residuals can be calculated whereas errors cannot. Di ba? Because the true value is never known. Di ba? Pero ang MPV, makukuha natin ito. Okay, so technically, yung mga mako-compute natin, residual yun, yung mga differences, residual yun. Okay, but we use the error as the term kasi mas tawag dito, mas naintindihan ba? Parang ganun. Okay, in layman's term kasi error ang tawag natin din eh, difference sa error eh. Okay, pero if you're going to talk about statistics, the proper term for the errors na tinatawag natin ay residual. Okay?
So residuals rather than errors are the values actually used in the analysis and the adjustment of survey data. Although usually nga makikita mo the term that they use to describe yung kino-compute natin, error daw, error. Pero hindi error yun eh. Residual yung nako-compute natin. Okay, error yung difference. Yung talagang difference, no? Yung hindi natin alam kung ano yun. Kaya residual yung nako-compute natin kasi binabase nga natin yung ating computation doon sa MPV, hindi doon sa true value. As in yung tamang value talaga. Okay. We only use the MPV. And standard deviation, this is a practical means of indicating the reliability of a set of repeated measurements. So kukuha ka ng maraming measurements. Kaya ngayon ang tanong, is the measurement good? Diba? Is the measurement acceptable? Okay, paano natin madadetermine yan? Meron tayong mga parameters na ginagamit. Okay, so isa sa mga ginagamit natin to measure yung pagkakalat ng data ay yung standard deviation. The greater value of standard deviation, the less precise yung measurement natin. Okay? Standard deviation means to go away, parang ganun, to deviate, to yung malayo. Okay, kunyari dito may dalawa kang line. Dalawang line, parallel. Okay, hindi ko na sinunod yung pangalawa kasi parallel sila na nag-overlap sila. Kapag yung pangalawang line ay nagde-deviate, halimbawa gawin natin red yung pangalawang line. Kung nagde-deviate siya, ganito siya. Dapat dito sila, no? Pero kung nag-deviate siya, gumagano, lumalayo siya. Okay? Ito yung deviation natin. Yung layo niya from doon sa isa. Okay, standard deviation measures the deviation of the data from the gitna. Okay, from the MPV. Wait lang ulit. And going back, standard deviation is used to measure the deviation, no, yung pagkakalat ng ating data from the MPV. Okay, syempre mas kalat, mas pangit. Okay, the greater the standard deviation, mas pangit siya. Okay? And so here we have the residual, the square root of summation ng mga residual squared over n minus 1. Ito yung ginagamit natin na formula. Okay, this is the standard deviation for a sample. Okay, on your statistics, mapag-uusapan nyo na meron dalawang types of standard deviation. We have the standard deviation for a population and we have a standard deviation for the sample. Okay, population kapag meron specific number of data na pwede mong kunin. Okay, like number of people. Population yun, di ba? Kumbaga, fix yun eh. Di ba? At least, kumbaga, kung i-freeze mo yung time, di ba? The number of people is, halimbawa na lang, sa klase nyo, kunyari, klase nyo 40. Di ba? Yung population ng klase nyo ay 40. Kung magkukuha kayo ng data doon sa ano nyo, sa sa classroom nyo lang, okay, kung siya yung population, then yun na, buong population siya. Pero halimbawa, kumuha ko ng 5 lang sa inyo, tapos kumuha ko ng survey sa inyo, okay, ang tawag doon ay sample. Okay, the standard deviation for the population, yung formula doon is different for the standard deviation for a sample lang. Okay, kasi meron tayo nitong -1 for the sample. For the population, wala itong -1. Okay, so summation ng residual squared over n lang yung for the population. Pag sample, may -1. Itong -1 na to is to consider yung magiging effect nung sample lang siya eh. Kumbaga hindi niya nare-represent yung lahat eh. Di ba? Yan. So kung paano sila nag-come up dito, hindi ko sure kung paano. Okay, so ano yun. So parang medyo malalim na statistics yun. Okay, pero yun nga, yun lang yung difference. No? Ngayon in this case, wala naman kasing population yung mga data natin. Di ba? Wala namang 100,000 kami lahat na data. Kapag nakapag 100,000 ka, population na yun. Hindi ganun. Di ba? Hindi siya ganun. Okay, so kapag data, that is lahat yun puro mga sample lang. I mean, kapag measurement, di ba? Wala namang population ang measurement natin. Okay, so it is always mga sample lang yan. Okay, makikita mo rito that the greater the
number of samples kasi n yung number of samples greater number of samples, less standard deviation. So ano ibig sabihin? It is recommended to get more data no as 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 many as you can. Di ba? Siyempre consider mo rin yung yung labor doon. Pero the general rule is that the more data na makuha mo mas maganda. Kasi mas okay, mas reliable yung set of data na makukuha natin. Okay, the residual is computed as MPV minus X. Okay, or vice versa. Pwede mo yung i-absolute value. Kaya wala namang issue masyado doon. Kasi mamaya i-square din naman yan. And so standard deviation establishes the limits within which observations are expected to fall 68.3% of the time. If an observation is repeated 10 times, it will be expected that about 7 kasi 68.3 about 7 of the results will fall within the limits established by the standard deviation. Okay, standard deviation is makita mo dito may plus minus. Halimbawa, standard deviation natin is 1 para madali na lang. Kunyari nakakuha ko ng 70. Ito yung MPV mo. So the values, range of values is 69 and 71. Ibig sabihin, from the MPV 70, okay, we are 68.3% sure that the true value, whatever it is within 69 to 71. Yun yung range of values. Paano natin masabi? Kasi yun yung makukuha mo eh. Di ba? We are sure na kung ano man yung data, kung ano man yung true value niya, which is hindi natin makukuha. Pero whatever it is, we are 68.3% sure that pasok siya dito sa range na ito. Kaya masasabi natin yun kasi based on statistics, okay, yung limit ng standard deviation is 68.3 na. Okay, we have 68.3% chance na papasok sa dito. So we are also 68.3% sure na papasok sa dito. Okay, ganun yung idea. And an additional observation will have 68.3% chance of falling within the limits set by the standard deviation. Kunyari, naka-10 ka na. Okay, kunyari, ito yung result ng 10 na trials mo. Yung pang 11 na trial mo, you have 68.3% chance na papasok siya dito. Tapos 31.8% chance or 31.7% chance na lalabas siya dito sa limit na to. Okay, yun yung standard deviation. Okay, limit ng parang assurance, parang ganun. And syempre, it goes without saying that the greater the standard deviation, mas pangit yung data natin kasi mas malaki yung range niya. So, paano mo masabi, okay, ano yung true value dito? 69 to 71, malaking range pa rin yun. Di ba? So, kunyari mag-estimate ka, tapos ganun kalaki yung range of error, hindi siya okay. Di ba? The lesser the standard deviation, the greater. Ibig sabihin, mas precise. Okay, kung ano yung i-accept, depende na sa iyo yun. Yung sabi nga doon sa taas, di ba? Utmost judgment. Depende sa iyo. Ano yung i-accept mo? Okay, so ano mo yun eh. Kumaga ikaw yung data mo yun eh. So depende sa application. And yun nga, depende kasi sa works. Okay, I believe doon sa mga nagsisurvey talaga. Pero silang standards ba? Parang hindi pwede lang magpass yung standard deviation mo sa ganito or something. Parang meron sila mga standards na set. Although I'm not very familiar with that one. Okay, pero yun nga, the idea lang naman is mako-compute natin standard deviation. Okay, para makapaggawa ka ng judgment if the observations are okay or not. Okay, ganun lang. Higher value standard deviation, mas pangit. Okay, mas kalat kasi. Okay, we also have the probable error, 1995. Okay, ito naman yung other na ginagamit. We have the 95% error is called the 2 sigma. Okay, we have also the 99% error. I believe that is called 3 sigma. Okay, check nyo na lang. Okay, pero for this one, ito lang ang pag-uusapan natin. We have the probable error. Para siyang standard deviation, the difference is that ang sinaset niya is 50%. Standard deviation is 68.3%. Ayun lang yung difference. So, ibig sabihin, yung probable error natin, di ba, yung range niya, halimbawa, mas maliit ito eh. Kung makikita mo, ito yung standard deviation natin. I-multiply mo siya sa point something, so ibig sabihin, liliit. So, halimbawa, kung ito yung natin, kung 1 yung standard deviation natin, magiging 0.6745 na lang yung natin, yung range, no? So, from 70, magkakaroon tayo ng 70.6745 tapos 69.3 something.
And ito yung range. Kung makikita mo, mas maliit yung range, no? Dito ang range natin ay 2. Dito, mas mababa na. Okay? Mas mababa, kumbaga nag-bid ka ng ano, ito lang, nandito lang yung true value. Gano'n ka ka-sure, di ba? Since mas maliit yung ano, yung range niya, mas hindi na tayo sure kasi mas malaki na yung chance na lumabas siya doon sa range na binigay mo. Okay, at yung 50% error, ang binibigay nito is 50% chance na nandun yung true value. Na nandun yung mga kasunod na mga data na makakuha natin. Okay, 50% error ang tawag natin doon. Probable error, 50% error. An observation has the same chance of coming within these limits as it has of falling outside. 50% chance pumasok, 50% chance na lumabas. 90 and 95% errors are commonly used to specify the precision required on surveying projects. So ito yung usual standard. We have 90, 95, minsan 99. Okay? And so double check nyo na lang, no? Verify nyo na lang search sa net. Okay, so verify nyo yung 99% error. I believe that is called 3 sigma. Okay? Or 99.9 yata yun, parang ganun. Anyway, so ito lang naman yung coverage natin. No? Kumbaga ano lang, additional lang yan. Okay, 2 sigma, madalas mo ito makikita na sabihin what is that the yung value ng 2 sigma na ano na error. Okay, 2 sigma ay 95% error. Okay, bakit ganun? Kasi it is approximately 2 times sigma eh. Sigma yung itong bilog na to, yung ginagamit natin na variable for the standard deviation, sigma ang tawag natin yan. 95% error is approximately 2 and 2 sigma. 1.95, 1.96, no? Around 2 sigma yan. Okay, for our computations, we will use yung 4 decimals. In graphical form, this is called the normal distribution. And makikita natin, ito yung sigma. Okay? The greater the precision, the greater the assurance ay bibigay mo, mas malaki yung range. Kung makita mo dito, from 68.3, nung nagtaas ka ng sureness to 90, times 1.65 siya, 1.6449 to be exact. Kaya 1.6449, so anong nangyari? Lumaki. So 90% sure ka na nandito yung data. Nandiyan yung true value. Okay, 95%. Ngayon, kung yung value ng ano nito masyado maliit, kunyari 70, 90% error mo 0.01. So isipin meron kang 69.99 and 70.01. Ito lang yung range of values. You are 90% sure na nandito yun. Okay na okay yung data mo. Di ba? Kasi kung magkaroon ka man ng mali, di ba? Sobrang liit lang. 90% sure na 2 ano lang, 2 cm lang yung error. Di ba? 90% sure. Pwede na yan. Maganda na yan. Di ba? Okay yan. Okay. Lalo kapag ka 95 plus ito yung value ng 95 mo, okay yun. Di ba? Kumbaga, 95% sure ka na ito, within dito. Pwede na, di ba? Accurate na, reliable na yung data natin. Okay, ganun yung ibig sabihin niya. Okay, ito yung range na papasukan. Okay? Ayan. In graphical form, ito yun. Ayan, kung makikita mo dito, the percentage of area and under the probability curve. Ayan, so, ito nga, yung ito yung sa sigma, ito yung yung graph ng sa sigma, yung sa standard deviation. Kung makikita mo dito, ito yung yung 2 sigma kasi malapit na siya sa 2. Yan. Yung yung area, yung sum ng mga chances na or data na pwede mo makuha kasi dito data at chances pinag-uusapan natin ano. Okay, ano na siya? Yun nga, 95% na yung nasa loob ng data natin. Okay, so ganun siya. No? Yung interpretation, ito yung data. Ito yung graph niya, no? Para for visual. Yan na. Next, ayan na. Proceed na tayo. Sample computation na tayo, no? We have dito, sabi dito, suppose that a line has been observed 10 times using the same equipment and procedures. Okay, same equipment, same procedures. So, standard yung kung may error man yung instrument natin, paulit-ulit na yun, nandun na yun. No? Kumbaga, hindi pa iba-iba yung natin, yung measurement natin. Same procedures, ibig sabihin, kung ano man yung kung ano man yung error na nakuha natin, paulit-ulit lang din. No? Systematic siya, cumulative siya. Okay? And so the results are shown in column 1. It is assumed that no mistakes exist. Ibig sabihin, wala nung sobrang deviating na data. Di ba? Okay yung mga data natin, walang mali. May error lang. Okay, yung mali kasi is mistakes eh. May kamali ng reading, mga ganyan. Okay, dito wala. Okay siya. May error lang talaga. Observations have already been corrected for all systematic errors. So, ang tanong is, ano yung length ng line?
ano yung standard deviation, ano yung 50, 90, 95% probability. Yung mga errors to. 50% error, 90% error, 95% error. And so ito yung data. First step, kukunin natin yung MPV. The MPV is considered as the true value. Okay, how are we going to get the MPV? Get the sum. I-plus mo itong mga to. And ito yung lalabas. Plus, plus, plus. Ito yung lalabas. 10 sila. So, divide by 10. Makuha mo, the MPV is ito. This is considered as the length of the line. So, kapag tinanong, what is the length of the line? Length of the line is 538.45 feet. Kasi feet ito. Okay? Next, what is the standard deviation? So, to get the standard deviation, what we're going to do is to subtract. No? Pwedeng MPV minus length. Makuha mo to. MPV minus length. Makuha mo to. MPV minus ito. Makuha mo to. And so on and so forth hanggang makarating ka dito. Makuha mo yung mga yan. Okay? Ngayon, dapat kapag isa mo to, the sum of the residual is 0. Kapag hindi yan 0, ay di may problema ka. Okay? Hindi siya, may mali ka dyan. May isa or siguro dalawa or tatlo or baka lahat. Basta the idea is that kapag hindi siya 0, may mali. Okay? The sum of the residual should be 0. Next, ang gagawin natin, we will get the square of the residuals. Negative 0.12 squared. Ganito mo yung sa calcu. Saka mo yung negative sa loob. Makuha mo 0.0144. Ito rin square mo. So then, lahat yan, tuloy-tuloy. Pag nakuha mo na yung square, ang gawin mo is isum mo. Okay, yun yung summation ng residual squared. Yun yun nandito. Okay. That value divided by n minus 1. In this case, the total number of data is 10. So 10 minus 1 kasi sample. Kapag ka-sample, laging may minus 1 yung denominator. Okay, tapos square root mo yun. Okay, lagyan mo ng positive, negative sa harap. Okay, ito na yung ating standard deviation. Okay, ibig sabihin, the value 538.45, positive, negative, 0.0. Ito yung assumed true value, no? Pero yung may chance na lumayo. Okay? Or may chance na syempre hindi naman perfect yan. Okay, pero the idea is that you are already 68.3% sure that the data is within this range. Ito, i-plus mo dito, yun yung upper range. Ito, minusan mo nito. Yun yung lower range. So within that range, in this case, nasa ano yan, 538.37, mga ganun. 37 something, tsaka 538.52, 53, mga ganun. Yung range na yon, nandoon lang yung nandoon lang yung true value. And we are 68.3% sure of that. Okay, and more data na kunin mo, makikita mo yung distribution niya is around 7 out of 10 ng data na idadagdag mo papasok doon sa range na yun, at 3 out of 10 ng data na additional na makukuha mo lalagpas doon sa range na yun. Okay, yun yung binibigay, yun yung sinasabi ng standard deviation. Okay, for the 50% error, ganun din. Ganda yung solution, i-multiply mo lang siya ng 0.6745. So whatever itong value nito, multiply mo dito. Yun na yun, 50% error. For the 90, ganun din. Kung may standard deviation ka na, multiply mo dito, meron ka ng 90. Standard deviation, multiply mo dito, meron ka ng 95. Okay, that's it. Madali lang, di ba? Procedural lang. Kalaban mo lang dito yung mahaba, okay, and yung carelessness. Okay, so you have to practice kung paano siya kunin. Okay, pero madali lang ito. Okay, ayan. So itong mga to ay mga range, and kung makita mo dito, mas malaki ng mas malaking sureness, 'di ba? Mas malaki din yung range kasi syempre mas malaki yung chance na magkamali, 'di ba? So kung lalakihan mo yung range, 'di ba? Edi mas malaki yung chance na papasok doon yung tama. 'Di ba? So ayun lang. 85% error, mas malaki yung range. Okay. Kasi mas malaki yung assurance na binibigay mo. Next, you have the error of a sum, and so it is used for determining the percent error from independently observed observations. Halimbawa, yung sa napakita natin dito mamaya, Okay, for the computations, ito yung ito yung formula. And so this is used for measurements made using different equipment under different environmental conditions and etc. etc. Kumbaga magkakaiba yung situation. Tapos, pinagsama-sama mo lang sila kasi kailangan. Halimbawa, isang mahabang line, tapos hinati mo sa different parts, di ba? Tapos ayun,
magkakaiba ng length, edi magkakaiba din yung error nun, di ba? Edi error of a sum yun. Ito yung formula. Okay, error of a sum is equal to the positive negative square of the first error squared, second error squared, third error squared, so on and so forth hanggang sa makumpleto mo. Siyempre, hindi lang naman laging 3. Minsan 4, minsan 5 yung data. So kung may 5 data, may 5 error. Okay, sample problem 2, we have here, assume that a line is observed in 3 sections. Okay, first section, ito yun, 753.81. Error is 0.012. Next segment niya, next part is 1238.40. Error is 0.028. Third part is 1062.95 yung length niya. MPV na ito kasi syempre, meron ka ng standard deviation so ibig sabihin MPV na itong mga to. Yung mga MPV nila. Okay, the error for this is 0.02. Makita mo, di ba, decimal lang usually yung mga error na nakuha natin. In this case, itong mga plus minus na to, mga standard deviation yan. Hindi sinabi dito pero sinama sa tanong di ba? So kung ito yung tinatanong niya, malamang itong binigay na to, yun na yun. Yung standard deviation. Okay, so meron ka 3 standard deviation. Ang tanong, ano yung standard deviation nung buo? Kasi binigay sa individual Okay, and yun nga, take note, hindi siya ipa-plus-plus. Okay, gagamitin natin to. Kung paano to na-derive, medyo complicated siya. Gumagamit siya ng differential calculus, and I believe wala pa namang differential equations. And so, tingin ko, wala pa kayong ganun. So, hindi na natin siya i-discuss. Tsaka medyo magiging complicated lang. Okay, and so, ang alam ko kasi sa curriculum na first year, wala pa ito, yung differential equation. So, skip natin yun. Kahit i-discuss natin, nahahaba lang siya. Hindi nyo rin siya magigets. Balikan nyo na lang kapag marunong na kayo. Okay, meron namang book na reference. Anyway, and so determine the total length, tsaka anticipated standard deviation. So for the total length, simply add yung mga distances, yun yung MPV niya. MPV. So yung sum niya, MPV na din. Okay, pero for the error, yung propagation niya iba, hindi mo isa-sum. Okay, gagamitin natin ito. First error is 0.012, second error is 0.028, third error is 0.02. Square root something, no? Pasok mo sa calculus, makuha mo 0.036, lagyan mo positive negative sa harap, that is the error of the sum. Lagyan mo na lang ng corresponding unit. In this case, naka-fit kasi siya. Ganun lang siya sa error of the sum. Okay, sum, pagsasama-samahin natin yung individual errors ng different observations. Next, we have the error of a series. It is used for determining the percent error of similar quantities. Yung kanina kasi magkakaiba Ito pare-parehas. Ito same equipment. So kung same equipment, if may error na mag-occur, pantay-pantay yun sa bawat measurement na makuha mo, pantay-pantay. Okay, under the same environmental conditions. So halimbawa, yun nga, pare-pareha sila ng sitwasyon. Okay? If the same error E is observed in each observation is assumed, di ba? Kasi nga same equipment, same environmental conditions. So if ever magkaroon ng error doon sa isang data, yun na rin yung error sa pangalawang data, sa pangatlong data, sa pang-apat. Okay, so mangyari ngayon, yung subscript dito wala na. Bakit? Kasi yung EA kanina equal na rin sa EB kasi nga pareho sila ng value Di ba? Equal na rin siya sa EC. Equal na rin siya sa kasunod pa. Kaya ganito na lang. Ngayon, kung gagawin mo to, di ba, square root ng halimbawa, kung 3, E squared plus E squared plus E squared. Ano mangyayari dito? Magiging siya, di ba? Square root ng 3 E squared. Pwede mo ilabas yung E squared, magiging E squared of 3. Kung 3. Kung 4, magiging square root of 4. Kung 5, magiging square root of 5. Or generally, ito yung formula. Positive, negative, the value of error, square root of n. Okay, doon siya na-derive. Okay, error of a series is, ito na siya. Where E is the error in each individual observations. Pero since pare-parehas na nga, so ito na lang, isa na lang yung value niya. Okay, try natin to. Assume that any distance of 100 feet can be taped with an error of 0.02 feet if certain techniques are employed. Determine the error in taping 5,000 feet using these skills. 5,000. I-measure mo siya in 100 feet intervals. Okay, so 100. Unang 100, pangalawang 100, pangatlong 100, pangapat na 100, na puro 100 hanggang ma-cover mo tong 5,000 na ito. Okay? Ayan, so ilang beses mo siyang gagawin?
5,000 divided by 100, we have 50. 50 times mo siyang gagawin. And sa bawat isa, meron ka 0.02. Di ba? 0.02 error sa bawat isa. Ang tanong, ano yung error sa 5,000? Kung bawat 100 ay may 0.02, so simply multiply by 50. Square root of 50. Ito yun. Ilan sila lahat? 50. 0.02 square root of 50. The error of a series is 0.01. 0.1414. So, ibig sabihin, kung ipapresent natin yung data, that will be 5,000, positive, negative, 0.1414. Hindi natin alam kung ano to, kung standard deviation ba siya, probable error ba siya, 90, 95, hindi natin alam. Okay, basta error lang sinabi niya, so error na lang din sabihin natin. Di ba? Okay, pero the point is, kung ano man siya, ito yung value niya. Okay? Yes, so kung ito ay standard deviation, ito yung standard deviation. Diba? Standard deviation din to. Kung ito ay probable error, then this is also a probable error. Okay, hindi niya sinabi, so hindi na natin alamin kung ano siya. Basta error ito. Okay? Next, you have this one. Ayan, baliktad naman. Yan. The distance of 1,000 feet is to be taped with an error of not more than 0.1. So, ito dapat yung accuracy. Ito yung sasabi natin na nagbibigay ng limit. Sabi nung naghihingi ng data. Ito yung kailangan ko. Ito yung gusto kong data. Kaya hindi ka pwede lumagpas ng ganito. Gusto ko accurate. Kung magkaroon ka ng error, dapat 0.1 lang na feet. Ang tanong, determine how accurately each 100 feet length must be observed so that the error will not exceed the permissible limit. Okay? Ang tinatanong is ano yung error sa bawat 100? Kung yung total error is 0.01, 0.1 for a 1,000 feet distance. Okay? Compute ulit natin yung yung ilan, 1,000 over 100. So you have 10 trials. Ang hinahanap natin is yung error sa sa tawag dito. Yung total. Okay? Sorry, yung bawat isang measurement. Kasi the error of the series is 0.1, so ito na yung total, lahat na ito. Okay, yung tanong, ano lang i-allow natin na error sa bawat isa? Okay? So, ayan, by computation, makikita natin that the error is 0.03. Dapat meron kasi itong, kasi nalagay ko na yung positive, negative. Anyway, lagyan na lang din natin na para siguro na doon. Kasi errors usually may positive, negative yan sa signing. Anyway, ito na lang, nalagyan na lang natin dito. Pag nire-upload ko na lang siguro, lagyan ko na lang positive, negative din. Okay, para okay siya. Anyway, yan na nga. Ay, ibig sabihin lang nito is that sa bawat, kanyari, i-measure mo siya na 100. Yung 100, yun, diba i-layout mo na paulit-ulit. Diba? Tapos kukunin mo yung, hindi sinabi ko standard deviation. O kunyari na lang, kung standard deviation ito, the standard deviation of the individual should not exceed 0.03162. Ngayon, kunyari, ginawa mo siya ng paulit-ulit, di ba? Tapos, kinompute mo yung standard deviation. For that specific segment, ang nakuha mo 0.05. Kaya yung standard deviation itong segment na to, then you have to redo. You have to ulit. No? You have to repeat yung setup. Kasi malaki yung error niya eh. Kumpara doon sa hinihingi. Ganun yung ibig niya sabihin na mag-set kayo ng allowable, tapos kumbaga kapag ito laying out na kasi ito kasi alam mo na yung 100 at tinatanong na lang saan yung end ng 100. Alam mo na yung length niya, so ganun siya na. Ayan. Bawat segment doon hindi pwede lumagpas sa 0.03162 kung gusto mo lang ng maximum error of 0.1 for a total of 1,000. Next, you have the error of a product. So this is for determining the expected percent error in the area. Note that this is not the same as the actual error in area. The error in area is simply the true area minus the measured area. Okay, makikita mo to sa ibang mga board exam problems, no? That is the error in area. Okay, pero for the error of a product, ito ang pinag-uusapan kasi natin sa error of a product, yung yung mga standard deviation, again, 90% error, 50% error ng area. Okay? Actual error in area, yun yung difference between the true area based on yung mako-compute mo tsaka doon sa na-measure mo. Area measure. Okay. Akala ko makaka-encounter tayo ng ganyang problems for this term na. Pero anyway, error of a product is for determining the percent error.
And ito yung formula natin. Okay, this is the error in area A. Yung percent error yan. And it can be standard deviation, it can be tawag dito. It can be 50% error, 90% error. Ayan. Okay, for visual, ito yung itsura niya. Okay, so kung ito yung AB, ito yung average length, ito yung average width. Okay, pwede magkaroon ng error yan, di ba? So ito yung error ng A, it can be positive, it can be negative. Positive kapag sobra, negative kapag kulang. Same with B. Okay, the error in area is simply A times EA. Halimbawa ito, kung sa negative side tayo titingin, A times EA, tsaka B times, sorry, mali pala yung sabi ko. Mali yung tinuro ko. Okay, A yung length, tapos times EB, A times EB. Okay, para makuha yung area. Okay, tapos B times EA. Ito yun. Okay lang? Yan, so ano siya, no? Kabilaan siya. So yung A na length, i-multiply mo sa error sa B. Yung visual nando sa baba. Yung B mo multiply mo sa A. AEB is yung error na nakatayo. BEA naman, yung error na nakahiga. So, paano natin pagsasamahin yung dalawang error in area na yon? Parang kanina lang din, di ba? Error squared plus error squared. Di ba? In this case, error pa din yon pero area. So, ito squared mo, ito yun. Ito squared mo, ito yun. Di ba? Tapos parang error of a sum na din. Area nga lang ito. Error of a sum ng na area yung kino-consider natin na errors. Okay, parang ganun. Same lang, same kanina. Nga lang yung error kanina kasi length kasi yung error kanina eh. Dito, yung error na pinag-usapan natin is area na. And for sample problem 5, for a rectangular lot, observations of sides A and B and with their 95% errors are ito. Ito yung side A, ito yung side B, ito yung error ng A, ito yung error ng B. Calculate the partial area and the expected 95% error in the area. Okay, 95% error daw yung pinapakompute sa atin. Wala naman tayong ibang choice. Diba? E di ito na yun. Isibihin, ito yung 0.053, yan yung 95% error for side A. Ito naman yung 95% error ng side B. Okay, ano daw yung partial area? Simply get the from the MPV. MPV ng length, MPV ng width. Multiply mo, mukha mo yung area. Actually, nabaliktad ko to na that mas malaki yung length. Anyway, commutative naman. And ito yung area. Ngayon, ano yung expected 95% error in area? So, compute A times EB, B times EA. Ayan, tapos makuha mo 36. Kasi sabihin, meron kang discrepancy na pwede kang lumagpas ng 36. Okay, kung ano man yung true area niya, okay, you are 95% sure na ito, okay, plus naman ng 36, tsaka minus naman 36, yun yung range ng area niya. Okay, kung ano man yung area niya, hindi natin sure. Pero we are 95% sure na papasok siya doon sa range na isa-set mo. Okay? Ganun yung ibig niya sabihin. Last but not the least, we have the error of the mean. And so since the mean is computed from individual observed values, each of which contains an error, the mean is also subject to error. Okay, so yung ang idea, no? Lahat ng mga measurement natin may error. So ibig sabihin, yung mean na mako-compute mo using those measurements na may error, edi mean may error din. Tama? And so since the sum divided by the number of observations gives the mean, the error of the mean is found by the following relation. So ano lang siya, no? Error of a series kasi nga paulit-ulit mo siyang gagawin, di ba? So under the same environmental conditions, under the same instrument, so error of a series, di ba? The average error ng series parang average. Yeah, yung mga error na nakuha mo, average nun. Yun yung error of the mean. Okay, in layman's term, ang binibigay ng error of the mean is the error from the true mean tsaka yung computed mean. True mean, yun yung true value. Okay, or pwede mo sabihin the mean of the population. Ito naman yung mean ng sample. Okay, some other books define it like that. Okay, yung sabi nga natin, di ba, ang data natin, ano lang siya? Sample, lahat yan sample. Okay, yung population, hindi natin makuha, di ba? Pero if ever may population siya, ano siya eh, ang error of the mean, yung sasabi niya, yung difference, no? Between the mean of the sample na nakuha mo, ng data na nakuha mo, tsaka yung mean nung tunay, nung tama. Okay, ng population, nung lahat-lahat. Okay?
Yun yung error of the mean. Okay, ayun. So medyo mahirap lang siyang i-explain pero madali lang yung computation. Paano yung computation? Simply, ganun din, standard deviation, yun nga lang, meron kang denominator na n sa ilalim. Or, pwede rin gawin mo, i-compute mo muna yung standard deviation. Halimbawa, sigma. Kung kunyari, error of the mean ng standard deviation. Di ba? Yan, error of the mean. Tawag dito. Gagawin mo lang, i-divide mo lang siya ng n kasi ito, kung i-manipulate natin to, this is equivalent to square root of b squared over n minus 1 times square root of 1 over n. Paano nga to? Tama. And tapos square root ng 1, pwede kasi maging ito yan eh. Equivalent lang din yan. Ito. Okay, so makikita mo dito, yan, pwede yung ganito na lang gawin mo. Kung ano man yung error, divide mo ng n. Okay, so ganun siya. Sorry, square root of n pala. And so, calculate the standard deviation of the mean. And kapag naglagay lang dito ng of the mean, simply, bigyan mo lang ng square root of n sa ilalim, yun na yun. Okay, standard deviation of the mean and the 90% error of the mean from sample problem 1. Ito yung kanina sample problem 1, if you are going to determine the error of the mean, ito lang yun. Di ba? Ito na yung natin, standard deviation, i-divide mo lang square root of n, ito na yung error of the mean. Standard deviation of the mean. Okay, for the 90% error of the mean, ito yun. Ito yung 90% error, divide by square root of n, mukha mo, 90% error of the mean. Okay, so ganun lang siya. Okay, again, the error of the mean gives us the difference or the deviation of the of the mean of the sample from the mean of the population. Medyo mahirap kasi explain, especially kung wala pa kayong background sa statistics, no? Pero if ever ma-discuss niyo na yung ganitong mga topics sa statistics, makikita niyo madali lang siya. Okay. Ang alam ko wala pa yun sa first year. So ayun, siguro for now tanggapin niyo muna yung mga formula dito. Mas mas parang maiintindihan niyo kapag na-discuss niyo na siya sa talagang course niyo for statistics. Yung statistics and probability. Yan ko lang kung saan yung course na yun ngayon. Okay, pero anyway, madi-discuss niyo yun. Okay, and mas maiintindihan niyo yung concepts na yun doon. Okay, kasi mas malalim yung discussion doon eh. Dito kasi pinasadahan lang natin kasi gagamitin lang natin siya for the computations, no. Hindi natin talaga concern yung deep discussion for this. Hindi naman natin focus yung statistics part. Kaya ang focus natin is yung application. Okay, that's it for the theory of errors. Next meeting will be about the tape corrections. Okay, so yung dalawang medyo critical for the prelim. Actually, tatlo, distance measurement, theory of errors, tsaka yung tape corrections. Okay, so tape corrections will be discussed on Saturday on our synchronous class. Okay, so that's it for today, and so thank you for listening. Thank you for attending, and so see you again next time.